Hey mga Ka Bling! Welcome back to Station Bling-Bling channel. Sa video na to mag-change tayo ng username at password sa Wi-Fi. Stop. Sa video na to mag-change tayo ng Wi-Fi name at password sa modem na to. Ito, Globe at Home Prepaid Wifi. Ito yan. So, let's go! Just open your desired browser. Mine is going to use Google Chrome. And then, ito yung IP niya. 192.168.254.254. So, login tayo. Tapos, yung default, yung user niya is user lang. Tapos, yung password. Yung details nito nasa likod. If na-change nyo na, na-access nyo to before, tapos na-change nyo na, just make sure na kabisado nyo. So, para ma-change natin yung Wi-Fi password at Wi-Fi name, let's go to Advanced. And then Wi-Fi security, and then ito yung Wi-Fi name ko. Tapos para ma-edit natin to, just click the option. Tapos ito, it's up to you if anong ilalagay nyo dyan. Sa akin ito yung Wi-Fi name ko, pwede nyo palitan sa inyong case. Tapos ito yung Wi-Fi password, ito yung password ko. So after that, na-modify nyo na lahat, save nyo lang. Yun lang. Sobrang basic lang ng steps. So, after that, you're good to go na. So, yun na yun mga Ka-Bling. If hindi pa kayo subscribe sa channel ko, please click the subscribe button and click the bell icon para makita kayo sa mga bagong upload na videos ko. So, if you have some questions, just hit the comment section. Kita-kits tayo sa comment sections, okay? Hey mga Ka-Bling.